Kailangan mo na lang salita. Ayan o, daming. Ayan o, dami may comment. May comment na naman si Madam. Ano mo naman isabi ako? Bakit kagigising lang? Gising lang namin. Tanghali. Grabe, hapon na. Alas 3 na, no? Ano bang, ulo natin, nadyan na natin yun. May tatagpuin ako mamaya. May mga binila ako online. Huwag kayong mga galala, mura lang naman siya, no? Picture natin mamaya. So, maghihilamos lang ako. Maghihilamos lang kami. And, kapag hilamos, hindi lang naghilamos, no? Nakaligo na din ako. Naligo na kami. Kasi, isasama ko na lang si Beth. So, ano pang hinihintay natin? Kaya, tara na! Grabe. Walang katao-tao. Palibasa, social distancing sigurado bukas. Ang daming tao dito. Minsan, malupit maglaro ang tadhana na ang babaeng napabagay sa'yo katapat mo lang sa MRT na sa tuwing tititigan mo siya, tumitigil ang mundo at bumabagal ang oras. Tapos, magkakatitigan pa kayo na para bang siya na nga pero dededmain ka lang niya. Kunwari, hindi ka niya napansin. Pero ang totoo, sa alkansya ka niya kumuha ng ibang bablog mo. Pero syempre, joke lang yun. Bisan, huwag kang mapipikon. So ayan, mga Damo Vlogs. Kararating lang namin dito sa bahay. Mag-unboxing tayo kung ano yung mga binili ko through online. Mga, dalawa lang yun. Ang dami kaya. Madami siya, pero huwag kayo mag-alala, no? Puro second hand lang lahat ito. Puro second hand lang siya. Meron naman kasing app dito sa SG na legit naman yung mga bibilhan mo. Di ka mag-aalala kung may sira man o ano, kasi kahit nagamit na nila or minsan nabili lang nila pero hindi na din nagamit na binebenta nila, pero wala kang dapat ipag-alala kung may mga sira ang gamit kasi legit naman, kasi pwede mo naman kasi silang habulin kung sakaling sira. Madali mo silang makita, balik lang yung Singapore, no? Okay, eto mga binili ko is para sa pagbablog ko. Nahihirapan kasi ako, hirap na ako sa sa pagkapit pa lang ng cellphone na ganun. Ang hirap pala. So ayun, kakarinig ko na talaga yung pagbablog. Umpisa na natin. Una ko nabili. Hindi, ano to, bundle na siya. Isang price lang para sa lahat. Vlog kit, siguro gusto din nung may-ari na mag-vlog dati pero hindi na siya nagpatuloy. So, binili ko na lang sa kanya lahat. Nabili ko siya is, hindi ko na sasabihin kung magkano presyo, no? Baka i-convert nyo pa sa peso. Mahirap. Pero mura lang siya. Napakamura lang. Kung gusto nyo mag-umpisa, yung sa mga manunod nito, sa mga mag-uumpisa mag-vlog, no? Comment na lang kayo sa akin. Tara, tulungan tayo, no? Let's go! Ito. Mayroon siyang stand. Ayan, maganda yung quality niya. Sobra. Tingnan nyo, kaya papakita ko sa inyo. Maganda yung quality. Napakamura lang niya. Marami siyang, actually madali mo siyang mabibili sa kahit saang store dito sa Singapore. Unfortunately, sarado pang mga store ngayon kasi phase 1 pa rin lang. So, pwede ka namang makipag-meet. Yun nga lang, magdala ka ng sanitizer para prevent COVID nga naman, ano.
So yun, maganda yung quality niya. So assemble natin yan mamaya. Meron pa, ano pa ba? Meron pa light para hindi na tayo nangihiram ng cellphone kay Han. Hindi na siya nagagalit pag hihiramin ko yung cellphone niya. Para sa light, ayan, bumili din ako ng battery, mura lang yung battery. Siguro try natin mamaya. Ito yung pinakamaganda. Kung bibili mo talaga siya separately at brand new, mahal siya. Pero sa mga napapanood ko mga videos, parang maganda yung sound nga naman. Dapat meron ka nito. Unfortunately, yung cellphone ko na ginagamit ngayon is Type-C at wala akong adapter na ipadala ko na sa Pilipinas yung audio adapter ng cellphone. Ano bang nasa loob nito? Ito siya. Ayan, mic. Maganda mic siya. Yan. Ito siya. Maganda yung mic. Yan. Maganda. Maganda siya. Mura lang siya. Kasi kung bibigyan mo siya ng brand new, I think. Pero mukhang hindi niya talaga nagamit, oh. Okay. Hindi niya nagamit and sana gumagana. Trustworthy naman yung mga binibilhan mo, yung mga seller nito. Meron pa siyang kasama cellphone holder. Di ba? Ganda kayo. Ganda, quality bakal siya. Kala ko plastic lang kanina. Alright. Try natin tong ilaw. Okay. Ready na kayo? In 3, 2, 1. Mali pala yung pinindot ko. Okay. Baka nabudol ka. Nabudol ako. Man. Lagay siya na 8 sa gilid. Ayun! Anak ng... Kala ko kakainin ko lahat ng sinabi ko. Liwanag. Shit. Tingnan. Tada! Tada! Nanto ko. Para light. Diba? Liwanag ang buhay. Ganda. Ganda kaya. Hindi, para nga hindi ko nahihiramin ng ano mo. Hindi ko nahihiramin. Oh no. Kakaranin na talaga ni Damoto. Yun nga lang, hindi siya mapatay. Hindi ko alam kung bakit. Hindi siya. Tawag dito. Yan na lang yung ilaw natin para tipid. Ayan, good. Namatay na. Anyway, assemble natin. Ko lang ito ulit. Ang pinaka... Sama nga pala yung mga pang-video niya. Wala ka naman sila. Kaya nga sabi ko mura lang. Pero sa wallet ko? Uy! Tindihan, no? Hindi. Kinuha ko yung mga barya natin. Pakita mo yung mga barya natin. Yung mga barya natin. Yung mga barya. Yung mga barya kami naipon. Yun. Ano? Yeah. Ang bili ko ng sabon nyo. Ayan. Teka lang. Man. Tayo na naman mabuhay ng ano ko. Yun! Nakonto ko ah. Alright! Lupit! Lagi na si Dubo! Kung ano yan, 1 million subscriber na yan. Nakonto. Puja, ano pala? Lolo Cross mo pala. Para mabuhay. Ayan, ano? Ang lupit. Ayan. Ito talaga nagdala eh. Yung cellphone ni Mrs. Ayan o, ang ganda. Pero hindi po kasama yan. Ano? Tagal na yan. Kayo mag-alala. Bayad na yan. Buti na lang. Bago ako mawalan matsugi sa work.
payad na. Pinsan ko dyan, sa mga kaibigan ko, no, at sa mga manunod pa ng vlog ko. Maraming salamat po. Sana supportahan nyo ako. Actually, marami akong bago naman kasi nga akong mag-umpisa nitong vlog. Ayan, marami akong pinapanood ng YouTubers and how to vlog. And sana naman marami naman ako natutunan sa kanila. And sana ma-apply ko lahat ng mga nalaman ko sa mga susunod pang mga videos. And sana makatulong to. Gusto ko rin galing. Yun. So yung mga wala pang ayuda dyan, shoutout, pero tumutulong naman yung gobyerno natin, ano. Sa mga tulad ko ng mga OFW, no, maraming salamat. Nag-reply na yung isa sa mga best friends ko na panood na niya. And yun nga, nagbigay sila ng tawag dito, comments. At kung hindi nyo pa napapanood yung first video ko, sige, panoorin nyo. Ito yung mga ito yung the rest ng nicknames na binansag nila, no. So shout out kay Sausaw, nabanggit ko na yan, kay Lolo, kay Flo, kay Gayo, kay Madi na kalab team ni Lolo, kay Tito On, Keno, Stuart or Nerds, Jopay, at ang Jug Mix. Ayan, di ko na kayo isa-isahin. Di ko tanda ang members nyo. Cool Dudes Pau and Ninoy, Kambal, Miding, Mox, Crib, Bikoy, kay Sir Raymond, Alex, ano. So, sila yung mga nag-comment, pa-shoutout daw. So, gusto nyo ma-shoutout, comment na lang kayo sa mga relatives ko, sa mga pinsan ko. Maraming salamat. Siguro hanggang dito na lang yung video ko, no. Sana naman, hindi ko alam kung may natutunan kayo. But don't forget to like and subscribe. Maraming salamat.